Good day, I'm Sir EA and welcome to our pre-calculus class. So, ang topic pa rin natin ay trigonometry. And for lesson 7, ang topic natin ay trigonometric identities. Pero bago yan, differentiate muna natin ang conditional and identity equation. So, anong pinagkaiba nila? Sabi dito, conditional equation, there is only one true value for every equation. So, ano pong ibig sabihin nun? Common example ay linear equations. Makikita natin dito, ito po yung linear equation natin. Yan, linear equation. So, sinolve natin si x. So, para masolve natin, transpose sa kabila si 2, kaya naging negative 2. And then, dinivide natin sa both side yung 2. Or pwede natin cross multiplication. So, binaba natin yung 2 dito. Itong 2, binaba dito. Then, naging negative 2 over 2. Kaya, negative 1 is equal to x. Or x equals to negative 1. So, yun lang po yung value na magsasatisfy sa equation. Kapag sinubstitute natin si x equals to negative 1, 2x plus 2 equals to 0. Ito yung original equation. 2 times negative 1 plus 2 equals to 0. So, 2 times negative 1 ay negative 2. Plus 2 equals to 0. Negative 2 plus 2 ay 0 equals 0. So, tama po ang sagot natin. Pero ibig sabihin lang yan, sa conditional equation, iisa lang po yung true value. Magiging totoo lang siya or masasatisfy yung equation sa iisang value. At yung nakuha natin is negative 1. Dito naman sa identity equation, sabi dito, always equal whatever the input is. So, anong ibig sabihin nun? Common example nito ay quadratic equation. Quadratic equation to, di ba? So, dito, makikita natin, excuse me, ito ay x plus 1 times x plus 1, di ba? So, yun yung equivalent. Kasi, di ba, pag x plus 1 squared, dalawang beses ulitin. O kaya naman, pag cube na to, di tatlong beses. Yan. So, yan ay basic algebra. So, naging ganito, ito, x plus 1, naging ganito na siya. And expand natin. Equal daw siya dito sa x squared plus 2x plus 1. Meron tayong tinatawag sa algebra na FOIL method. So, ano po ibig sabihin ng FOIL method, sir? Yung FOIL method, ibig sabihin yan ay first, outside, inside, and last. Yan. Yun yung first term, outside term, inside terms, and last terms. So, dito, ang first term ay itong dalawa, di ba? Yan. So, first term, x times x ay x squared. The next is the outside term. Ito yon. X times 1 ay x. Then, inside term. Ang inside term natin ito. 1 times x ay x. Then, last is the last term. Ang last term natin ay 1 times 1 ay 1. Susulat natin yung itong equation na to. So, x squared, ano po yung pwede natin pagsamahin na like terms? Ito pong x. So, x squared plus 2x plus 1 equals to x squared plus 2x plus 1. So, ibig sabihin, identity sila.
ito equal dito. So, mag-input tayo ng number using the original equation. X plus 1 squared equals to x squared plus 2x plus 1. Let's say, let x equals to 1 para madali. So, input natin si 1 dito. So, dito ay 1. Lagyan natin ng 1. 1. So, 1 plus 1 squared equals to 1 squared plus 2 times 1 plus 1. So, 1 plus 1 ay 2. So, 2 squared. Dito naman ay 1 plus 2 times 1 ay 2 plus 1. So, 2 squared ay 4. And 1 plus 2 plus 1 ay 4. So, ibig sabihin, equal sila nung in-input ko si 1. What about kung input ko ay 2? So, input natin naman ay 2. Nung si 1, naging 4 equals to 4. Paano naman kung magiging si 2 ang input natin? So, 2, 2, 2. So, 2 plus 1 squared equals to 2 squared plus 2 times 2 plus 1. 2 plus 1 ay 3. 3 squared. 2 squared ay 4. 2 times 2 ay 4 plus 1. So, 3 squared ay 9. And 4 plus 4 ay 8 plus 1 ay 9. So, equal din sila kung i-input ko ay 2. Oh, 9 is equal to 9 na nakuha natin. Ibig sabihin pala, pag identity, kahit anong value input mo, mag-i-equal yung left side sa right side. Ganun din dito. Try natin dito sa sin x equals to 1 over cosine x daw. Kasi kung natatandaan nyo, sa trigonometry, ang reciprocal ng sin x ay cosecant x. So, yun daw yung reciprocal. Titingnan natin kung equal yung sin x equal to 1 over cosecant x. Ito ay reciprocal identity. Reciprocal identity. Titingnan natin kung equal siya. Ang gagawin natin, meron tayong, magle-let din tayo. Mas maganda ay 30 degree, 60 degree, 45 degree. So, ang pinili ko dito ay 30 degree. Ang gagamitin nga pala natin ay special triangle na 30, 60, 90 and or 45, 45, 90. So, ang pinili ko is 30, 60, 90 kasi 30 degree yung i-input natin. So, dapat memorize nyo yung special triangle natin. Special triangle natin, isang 90 degree. Tapos, meron tayo dito, for example, 30 degree dito and 60 degree. Ang opposite lagi ng 30 degree ay, hulaan nyo, 30 degree po ay 1. Ang 60 degree ay square root of 3. And ang hypotenuse ay always 2. So, ang hanapin natin kasi dito is 30 degree. So, hanapin natin si sin x. Hanapin natin si sin x. Sin x natin, since 30 degree ang x natin, so sin 30 degree equal sa, syempre, SOHCAHTOA, O over H. So, ang O natin dito ay, ano pong O natin? So, ang O natin dito is 1. At ang H natin ay 2. So, 1/2 ang sin 30 degree natin. How about cosecant x or cosecant 30 degree? So, cosecant x, cosecant 30 degree, equal siya sa h over o. Kasi reciprocal nga. So, ibig sabihin siya ay 2 over 1 or 2.
Pero ang tanong kasi, hindi cosecant 30 degree. Ang tanong is 1 over cosecant 30 degree. So, merong 1 sa taas, tapos ang cosecant 30 degree ay 2. So, ibig sabihin pala, dahil 1/2 pa rin ang sagot, excuse me, si sin 30 degree ay equal kay 1 over cosecant 30 degree. So, tama yung identity natin. Next is sin squared x plus cosine squared x equals to 1. So, anong ibig sabihin yan? Ba't nga ba may ganyan? Yan kasi ay hango sa Fittagorian theorem. So, ipoprove natin by input any angle. So, ang pinili ko ulit is si 30 degree. So, dapat memorize na po ulit natin ang special triangles na 30, 60, 90 and 45, 45, 90. So, dito, let's say, dito ko lalagay si 60, then si 30, tapos 90 degree. So, si 30, ang tapat niya lagi ay 1. So, kahit magkabaliktad si 60 at si 30, basta tama yung tapat nila. So, si 30, tapat niya ay 1. Si 60, tapat niya ay square root of 3. Then, ang hypotenuse nila lagi is 2. So, hahanapin natin si sin squared x. So, itong sin squared x, ang ibig sabihin po nito is sin x squared. So, sin x times sin x. Tatandaan po natin. Yan, equal siya dito. Na ang ibig sabihin ay ganito. Hindi po, baka isipin nyo, sin squared x ay sin x squared. Magkaiba po sila. Kasi yung squared niya ay nasa sin. So, ibig sabihin, yung buong sin x. So, mali po ito. Yan. Mali ito. Hindi sin x to be squared. Siya ay sin squared x. Na ang ibig sabihin ay sin x times sin x or quantity sin x to be squared. So, malinaw po yun. So, next natin ay isosolve natin or ipoprove natin na si sin squared x plus cosine x squared. Yan. So, dito nakalagay ay cosine squared x. So, mali siya. Dapat ay cosine squared x siya. So, sin squared x plus cosine squared x equals to 1. So, ipoprove natin siya by input 30 degree. Mag-i-input tayo ng 30 degree. So, sin 30 degree to be squared. So, ano ba si sin 30 degree? So, si sin, di ba? So, katawa, O over H, tapos i-squared mo. Ano ba si O? Lagyan muna natin yung 30 degree ng highlight. Ang opposite niya ay 1. Hypotenuse niya ay 2. Tapos, i-squared. So, 1/2 to be squared ay 1/4. How about cosine 30 degree to be squared? So, adjacent over hypotenuse to be squared. Ang adjacent natin is square root of 3. Square root of 3 over, ang hypotenuse is 2. So, i-squared natin siya. So, anong squared ng square root of 3? Ay 3. Squared ng, squared ng square root of 3 ay 3. And sa 2, i-squared natin ay 4. So, ibig sabihin po pala si cosine 30 squared, cosine 30 degree ay 3/4 as si sin 30 degree 1/4 yung squared nila. So, lagyan natin sin 30 degree plus squared cosine squared 30 degree equals to 1 daw. Puprove daw natin. So, si sin 30 degree ay 1/2. Si cosine squared 30 degree ay 1/4 pala, sorry. So, 1/4 si sin squared 30 degree. Then, si cosine squared 30 degree ay 3/4. So, since sila ay
Like, ang denominator, pwede natin 1 plus 3 over 4. And then, 4 over 4 equals to 1. So, 4 divide 4 ay 1. So, 1 equals to 1. So, meaning, na-prove natin na si sine squared x plus cosine squared x ay equal sa 1. So, madali lang pong mag-prove. Ganun lang po kasimple yun. So, next is, yan na po, yung mga trigonometric identities that you need to be familiarized. So, medyo mahirap to kasi magbe-memorize talaga kayo. Pero ang gagawin lang natin kasi, fa-familiarize lang natin yung mga identities. Pero maganda, kung gusto niyo talaga matutunan to, pwede nyo talagang memorizein yung mga identities. Kasi magagamit din natin siya sa calculus. So, better memorize nyo or be familiarized dito sa mga identities na to. So, una, quotient identities. Sinabi ko na naman sa inyo to. Ito yung pinaka-basic natin. Kailangan alam nyo yan. Tan theta equals to sin theta over cosine theta. Tapos, since si tan theta, reciprocal niya si cotangent theta, so ito, babaliktarin lang natin. Next is the reciprocal identities. Napakahalaga nito. Yung mga yan. Cosecant ay 1 over sin theta. Pwede ding sin theta equals to 1 over cosecant theta. Pwede ding ganun. Tapos ito naman, pwedeng cosine theta equals to 1 over secant theta. Kasi nga reciprocal identity sila. So, si cotangent theta, pwedeng tan theta equals to 1 over cotangent theta. Pwedeng ganun siya. Basta, isipin nyo lagi reciprocal. Next is the Fittagorian Identities. Ito naman, Fittagorian Identities, kailangan memorize nyo din to. Napaka-importante nito, lalo na to. Madali lang naman siyang memorizein. Sin squared theta plus cosine squared theta equals to 1. Memorize nyo din to. Importante din yan. Ito, memorize nyo rin. So, memorize nyo din siya or be familiarized na lang. Napakahalaga ng Fittagorian identities. Then, even odd identities, ito naman ay natakil natin last lesson. So, for example, sin 30 degree. So, sin 30 degree, negative, mangyayari negative sin 30 degree. Pero, pagdating dito, sa cosine at secant, kung negative to, diba, pansin nyo, ito ay positive pa rin. Sila lang yung naiba dito, negative, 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 naging negative. Pero sa cosine and secant, positive, naging positive sila. So, ganoon pa rin. Cosine, may negative na angle, positive pa rin yung sagot. So, yan. Even odd identities. So, example 1. Dito sa example 1, ang kailangan natin gawin dito ay, sabi dito, simplify cotangent theta over cosecant theta by rewriting each trigonometric function in terms of sine and cosine function. So, ano ibig sabihin ng simplify? For example, kung naaalala nyo sa algebra, x squared, meron akong 2x squared, y squared, tapos dito is 4x to the 5th, y. Diba ang ginagawa natin sa algebra, sinisimplify ito, 2 divide 4 is magiging 2. Tapos, x squared over x fifth, ito, magiging 1. Ito, magiging x to the 3. Tapos, y squared over y ay magiging y to the 1. Tapos, ito ay makancel. So, magiging siyang 2x cubed. Tapos, yung isa, y squared over y ay y. So, ganun po yung parang pagsisimplify niya. So, sisimplify natin, papauntiin natin yung mga terms. So, yan sa algebra. Ganun din po sa trigonometry. So, paano po yun?
Paano natin isi-simplify si cotangent theta over cosecant theta? Sabi dito, ang terms na gusto ay sine and cosine function. So, dapat meron silang sine theta and cosine theta. Madali lang po to. Basta tandaan nyo lang lahat ng identities o yung mga importante identities. For example, cotangent theta over cosecant theta. Ang cotangent theta natin ay, kung natatandaan nyo, equal siya sa, saan po equal ang cotangent theta? Sa cosine theta over sine theta. Ano pong identity yon? Yun yung quotient identity. So, quotient identity po, no? So, si cosecant naman, paano naman natin siya gagawin in terms ng cosine and sine? So, kung matatandaan nyo, si cosecant, reciprocal niya ay, ang equivalent niya in reciprocal identity ay 1 over sine theta. Reciprocal identity po yun. So, reciprocal identity. So, reciprocal identity po yung gagamitin natin. So, sa substitute lang po natin. So, cotangent theta, gagawin natin cosine theta over sine theta. Tapos, 1 over sine theta. Kung mapapansin nyo, fraction over fraction. So, tinatawag siyang, sa algebra natin, simula sa letter C, complex fractions. So siya pala ay complex fractions. So, ano po ibig sabihin ng complex fractions, sir? For example, I have here A over B divide C over D. Babalikan lang natin yung algebra, ha? So, equal siya sa A over B. Ang mangyayari sa division na to, magiging siyang multiplication. And then, ito naman, mangyayari dito sa C over D, kukunin natin yung nagsisama sa letter R, reciprocal. Kukunin natin yung reciprocal ng C over D, at ang C over D ay D over C. So, A times D over B, C. Yan. Yan po ang complex fraction. So, apply natin sa totoong number. Example, 1/2 over 1/4. Ang gagawin natin, sulat natin si 1/2 yung numerator. Then, magiging yung divide, magiging times. Then, 1/4, reciprocal ng 1/4 ay 4 over 1. So, 1 times 4 ay 4. 2 times 1 ay 2. So, 4 over 2 ay 2. So, ang 1/2 pala, divide 1/4 ay 2. So, ganun lang po. I-apply lang din natin yung complex fraction dito sa identity. So, pag in-apply natin dito, mangyayari is cosine theta over sine theta times sine theta over 1. Naging times yung division, tapos yung 1 over sine theta, reciprocal, ay sine theta. So, ang mangyayari dito, may makakancel ba? Meron. Si sine theta over sine theta, magiging 1. So, ano pong mangyayari? Cosine theta times 1 equals to cosine theta. Tapos, 1 times 1 ay 1. So, ang simplify pala nito ay cosine theta. So, madali lang po. Babalikan lang natin yung mga algebra natin. Next is example 2.